So sa buong nga video, luan na kamo paano mag-obra sa elevation, halil sa SketchUp ni or pakadto sa AutoCAD or paano to sa import. Okay? So dali na yung video. Una, kung wala ka mo sa SketchUp, kung hindi ka mo nag-obra. So amo ni nga model, amo ni sa naging ko sa akod man nga CAD dito. So una, sorry. May ako na balay. Okay? Na, which is may mga gutter na gutter, pagi water tank na sa mga materials ano na dito siya, diba? So kung ano sa perspective dun sa nabatan ng itao diri duwa kag may sports car diri. So since ang akong laptop dito hindi na kaya, bukas ko lang. Okay? So sugod una may taon taang kung paano mag import sang different elevations ni pakadto sa aton nga AutoCAD. Okay? So buksan na lang AutoCAD code lang. Ay, AutoCAD. Para mag-run na siya. Tapos ano yun. Hindi ko nakaraan wala pa. Sa nagaraan, ariya ng mga interior. Ano, mga naunod. Why na? Which is ang outside lang. Okay na? Okay. So, tanggal na kita. Dapat ang inyong elevation is quantity. Mera columns like sa aton nga ari kung sample na nari ang mga sample ta. Dapat karon sa front elevation ta. Mera kita grid line or finish floor line or first floor line. Second floor line, dili na sila. Roof line tag ang imo nga mga column grid lines sorry. Sige sa grid A, ari di nga A, B, ari di makita ang mga column B, B prime, C, kag D. No, kung sa inyong elevations dapat nga mga materials ha, naka-indicate like para sa ni. Okay. Di ba sa diri do roofing shingles ha, na roofing shingles sa gamot sa ano sa elevation ng mga kuan nga sa mga roofing shingles. So yung mga tiles or ano tiles sa chisari naka-tiles sila, paliyuna sila, tiles ni ari brick tumbled brick. So naka-brick na ako naka-brick. Gets? Tapos sa hinggan canopy o kuan ko mga canopy na ano na canopy na muna. Tapos ngara doors or di pa naman munang plan elevation. Ito kita sa left elevation. O left. Di ba mo na sa left? O. Di mo na yung front. Ano yung left? Di ba? O. Left. Para kita. Ito. Okay na. Okay. So, pag-ibigay lang. Left. Are you rectangle? Dapat meron man na yung column grid lines. 1, 1 prime, 2, 3, 4, 5, and 6.
Gets? O roof line, aquariuman, grid line, fish floor line, 3.2 meters na wall height. Kag ang overall nyo nga, kataas man sa balay nyo. So, meron mga materials, naka-indicate mo dapat ang mga window 1, 2, 3, or 4, door 4, or ano man da. Gets? Ito naman kita sa rear o sa likod. O likod. Ating likod elevation. Tapos yung set up ang likod niya. Gets? O ang likod niya. Which is, ari, naka-indicate man ng window 3. Kaya naka-window 3 sa kanan, ari. Uy, ari window 3. Ari naka-window 3. Ari siya. Ari siya. Ari siya na. Okay? So, ng mga materials, manong mga please, floor line, kaya nga, ng mga column grid lines. Notice nyo nga A yung lane, A naman diya. B, B prime, C, D. Is kung nga mag-front elevation dito, di ba? Lain siya. So, sa malikod naman siya. Kadri naman siya. What's lastly, ang right elevation. Right elevation mo sa split up, tamo naman ni. Na, which is, may na door 2, window 1, window 3, 1, 2, 3, 3D, 5, naka-indicate na nan. That's, o naka-indicate na nan. Gets? So kung tuluan ang mo paano mag-import sa plano nga nilisis ko sa para sa AutoCAD na. Okay? Dili lang. So lang ni bukan nila lang. Next, katulad na switch up, kag may taon taang camera nga view. Camera, so dapat naka-check niya nga na parallel projector. Check ka na. Check siya. Kato kita sa standard views. O kung gusto mo kwaon ng front elevation sa mo walay, ito galing front. Nan. Okay? Ng front, kung paano siya i-kuhan ay ito sa file, tapos export into 2D graphics. Dito na, dito lang, tapos na. So, ibutan ta sa atong file dito sa yung tangod, ibutan sa atong front elevation sample. Dapat naka-DWG na file lang. Check mo gini kung naka-DWG nga file. Export siya. So, pagpunta na sa file, kuha siya. Export. So, check ko siya kung wala na. Pagkita sa file dito. Ano na ang front elevation sample. Click ka lang na. Continue lang. So, ara na imo nga front elevation. Gets? Sila, di ba? Dalag. Nakaya ka laptop ko. Na ano na imo nga front elevation. Gets? Sa rear naman, sa kuha naman, sa left. Ito kaliwat sa para dapat check para elevation standard views card o back na left o left. Yan, around left. Tapos yun na, kamo na siya. File, export to the graphic, left elevation sample. Export, ito lang siya. Tag, open siya. Ano siya? Left elevation sample. Continue ko lang. Yan. O, rear naman. Rear, check ang projection, standard views, rear or back. Pareho na o back. File, export to the graphic, tag, rear elevation sample. Dapat naka-DWG na file, export. Okay na. Check ko siya. Rear elevation at sa check ko siya. Ano na ta
Pero no-notice nyo nadula ang mga materials, di ba? Which is amo na ang mga kubrahan sang dili sa materials or butangan nyo sang hatch. Butangan yung hatch ni isa-isa. Ano ang ga-appear sa imo nga nano. Anong last? Ang right. O, kaya naman ito right, learning card. Right. File, export, tubig copy, right, elevation. Sample. Dito po nga file, export, open ko siya, then right, elevation, sample. Continue. Na. Okay, gets. Agree, hindi ka mamutang sa mga column like hanggang di, hindi mo makita ang mga column mo. Diba? Agree. Agree yung column 1 mo. Agree yung column 1 mo na diba? Kita nga mo dito na A. Kita nga mo dito top log na A. 0.5 ay 0.5 na wala bala kung ano ang mga okay. Gets? Dapat tukungon nyo man. Okay? Kung ano makita sa floor plan mo, dapat amo man na sa dira. O di gani, kung gibay nga text, kapigon mo lang ang mga floor grid sa floor plan mo. So, pamutang mo lang di. Pag i-erect mo lang isa-isa. Gets? O, delete mo ni. O, kung mo na bala. So, diri, ang mga dimension, diri, ang di floor line. So, di floor line. Yan. Tapos, kung ko siya, measure ko siya, 3.2. Na, ang mo nga, floor line. Alin diri, ako niya, floor line ko 3.2. Alin diri, ang ako niya, first floor. Or may harap pa din nga, pinakita mo ni, ang finish floor line ni. Kaya ako niya, slab, di ba? Kung nagtaon ka sa ako niya view, di ba? Kaya ako niya, slab. Kaya ako niya, first floor. Yan. Kaya rin, na first floor ko nila. Gets? Magsulod ka, hindi ka na ang first floor niya. Okay, sulod ko din. Ay, hindi ko sulod. Gets? Ito ka muna. Kaya ako niya, sa una, na output. Na kahit nabuksan, gumabuksan siya. Hindi galag na gili. Ay, news. Kahit nasa buksan, kumabuksan. Google. Isipan ko na. Mas may gapon ko na lang. Taga, kalinlong.
Hindi mo na-open, no? Hindi siya. Meron ako na finish niya products muna. Ayan. Okay, ayos. Ayan. Ayan. So, muna na. So, pasa nila yung mga sa akong deadline ba? April 4 tanan nila. Ang deadline sa akong Facebook. 878, April 4 para 186 ang muna ng ground floor plan. So, ground floor plan to flat. Hindi na po. 26 ka. Ari, dapat may roplana. Roplana po sila ng mo. Kuhan mo na lang, nag-touch ko lang na muna. Ang pangal mo sang mga slope. O, tayo ko ng slope. May 25. Okay? Ito naman ang selected work ka naman ang in SketchUp or in 3D AutoCAD so dito mo nagtimo. Okay? Kita mo to ang front elevation, rear elevation, left elevation, right elevation. Kaya kung hindi ka na magkuhan ari ang mga sample sa ating nagbukas. Okay? Okay? Front elevation, left elevation, rear, side. Okay? So, mobala.